Yan, so yun guys. So turuan ko lang kayo kung paano install sa casing niya yung SATA. Okay, so make sure na i-end na to kasama yung makikita yung SATA port and yung power port. Make sure na dito sa end na to, and i-snap mo lang naman siya. Pasok mo siya dun sa may parang space to, may kanto siya yan. Snap mo lang doon, tapos push mo lang dito, slide pressure yun, nag-i-snap na yun. So yan na. Tapos tinanggal ko lang pero may screw siyang kasama dito, parang apat na, not necessarily screw, parang plastic pang lock yun. So I suggest ito na tayo. So instead na i-install mo muna, I suggest i-plug mo na yung mga kable para hindi ka mahihirapan. So ganito yung pagpa-plug. So yun guys, pa-plug mo lang yung kasama mo dito sa itong CPU. So ito yung SATA cable. Ganyan mo lang yan. Mag-i-snap naman yan eh. Yan. Diba? Yan. Papasok na yan. Yan. Same thing dun sa power cable. So makita mo naman yan sa may CPU mo, ay sa may power supply. So ganito itsura nya. Yan yung mag-fit dito. Yan. Plug mo lang din yan para makita mo. So ganun lang din yung idea nyan. So ito yung part na nasa ilalim yan. Ito pa yan. So yan, plug mo lang siya dyan. Yan, connected na. Okay, thank you.